here. Sa mga hindi pa lang subscribe dyan, guys, please don't forget to subscribe me, like, and click na rin, guys, yung bell. So, ayun, guys. Today's videos, guys, is, ipakita ko po na yung laman ng ref namin. Hi, guys! Hi. So, ayan, guys, yung fresh. Yung ref talaga, ref. So, ayan, guys, titingnan na natin, guys, yung laman ng aming fridge. Laman ng aming fridge. Yan. So, this is it. Ano ito? Ang bigat eh. Ito muna tayo. So, ayan. Yung fridge namin. So, mag-start tayo, guys, dito. Yan, dito. Yung laman nito, guys, is ito. Chocolate. For cooking yan siya, guys. Cooking chocolate. Cooking chocolate. Then, meron akong beef cubes. Beef cubes. Ay, sorry. Chicken cubes. Then, yan, chicken cubes nga yun, guys. And then, beef cubes ulit. And then, my face mask, guys. And face mask ulit. My nose strips. My cream. Thailand cream to, guys. Skin. Snail. Maganda to siya. Maganda. Then, meron ako, guys, cheese. Yan, cheese yan siya, guys. Masarap tong cheese na to. Apricot and almond, guys. Apricot and almond. Masarap tong cheese na to. Then, face mask. Then, butter. Butter. Hindi ko alam. Salted butter. Hindi pa ito siya expired. Aray ko, cheese. Cheese ni Nikki, guys. Then, balik natin. Cheese, and then, ito. Butter ulit. Cheese for salad, guys. For salad yan. Ito is juice. Juice, guys. You want this one? Then, cheese ulit. Ayan, cheese ulit siya, guys. Then, cheese. Then, ketchup ni Alona. Yan ang A1, guys. For salad, roasted salad. Then, guys, ito, juice. Juice ulit. Ito, juice. Coke. Finish your food. Then, guys, yan. Yan siya. So, meron tayo, guys. Ayan. Meron tayo dito. Ayan, mga... So, ayan, guys. Papakita natin, guys, yung baba. Kailangan natin anuhin lang yung, Quran. Ayan, yung 100 plus. Ito yung alak. Alak yan, guys. Alak. Then, this one, it's gulay. Patatas. May patatas ako dito. Carrots. Chili. Sabi yung chili, guys, ang dami. Lemon. Parang basura yung ref namin, guys. Then, ito, mga gulay. Ayan, mga gulay. Gulay. Gulay din. Mga gulay lang, guys. Sila na nga to. Oh my God. Kawawa naman yung ko, eh. So, ayan, guys. May chili ulit ako doon. Tapos, ito, onions, lemon, calamansi, ito, baggy beans,
carrots ulit. Ano to? Sauce. Oh my God. Then, ito. May yung kamatis. Lemon, kalamansi. And, yun lang guys. And then, for this one is, ayan, meron akong peanut butter. Tapos, meron din akong asukal. Ayan. Chocolate. Bigay yan ni Alona, guys. Thank you, Alona. Tapos, ito, mga pang-salad, guys. May mayonnaise. Ito is, it's been expired. At 2021 siya, guys, may expired. Cocktails onion. Then, ito, guys, is olives. Olives ulit. Tsaka ito, pesto. Ito, maple syrup. Lettuce choice. For ano yan guys, for salad. Ito guys, in-order namin to kanina for lunch. Mainit pa siya nga. Nilagay ko na sa ref. Thai food yan guys na. Ito green curry. Ito egg for dinner namin yan ni Giniti. Then, meron akong lemon. Hindi ko na ibalik yung ginawa kong challenge ng isang araw guys. Tapos, ito guys, yung mga bottle ni Nikki. Ito guys, 1 week na to dito. Tapos guys, 1 week na. Tapos, nag-order lang kasi kami guys ngayon guys. Nag-order lang kami sa Grab Food. Kasi, ito mo ako magluto. Then, meron akong Tiger guys. Bigay ni Alona. Egg. So guys is, masarap to guys. This is cheese. Ang sarap dito. Kaya pag ihalo mo sa cheese. Halatang hindi ko naliligpit na guys. Sobrang busy. So, take it! So, meron ako guys yung mga ito. Champs is vitamins ni Nikki. Vitamin E para sa akin to guys. Vitamin C ni Nikki, vitamin C ko. Oreo, may Oreo dito. Blackmore vitamins ko ulit guys. Kay Nikki pang nagkakasakit siya guys, ito. Actually, expired na nga siya. Ay, pwede pa siya sa 2021 pa. Pwede pa yan. Tapos yung mga, ano to? Painkiller yung nagkasakit ako guys, ito. Meron ako mga painkiller. Tapos, mga vitamins, mga gamot ni Nikki, guys. Tapos, ito, gamot din ni Nikki. Mga gamot namin to, guys. Ito, binigay, free to nang bumili ako ng vitamin C. Para kay Nikki, may free siyang ganito. Yan, wala, guys. Mga vitamins ilang yan. Ito din, mga gamot din yan, guys. Mga gamot. So, let's proceed na tayo dito, guys. Ayan, evap. 1 week na yan siya din. Hindi ko alam kung pwede pa yan. Ito, bigay to ni Miss Diane. Chocolate. Ayan, Ferrero. Tapos, Yakult. Expired na din to, guys. Is nung 20. Expired. And then, this one, sa 12.20 pa siya, guys. Hershey. So, ito, guys. Ito naman yung, halatang hindi na kami nagluluto, guys. Pati yung pipina, wala na. On the way na sa bulok, guys. Tapon na natin ito. And then, dito naman tayo sa kabila, guys. Ito.
Yan, sa kabila. Tudor kasi itong fridge na to. Hindi to sa amin guys ha. Belong yan dito sa unit na to. So, ayan. Is yellow yan guys. Hot dog. Para lang to kay Nikki. Ito, 2 months na to dito. Pwede naman to kasi ano lang naman to vegetable lang naman. So, okay lang yan. So, hot dog ulit. Cheese hot dog. And then, green peas. And then, meron tayong ito kikiam. Malaysian kikiam. Kikiam to guys. Then, chicken. Parang 1 month na to dito guys. Kasi nagbakasyon kami ng 2 weeks, diba? So, yon. Ice cream. Ayan, pagkain ni Nikki, emergency food. Tempura chicken. Roast beef. Beef. Beef pang beef soup to guys. Then, oh my god, yellow. Mabasag. Mabasag. Ilipat ko ngayon siya guys. Ito, papiprituin ko to guys. Ito is sweet potato. Ayan, sweet potato. So, yun lang guys. Yun lang guys ang ating videos na ipinakita ko lang sa inyo guys kung ano ang laman na fridge namin. So, wala siyang ganun guys, pagkain. Kasi, yun nga tulad na sinabi ko is nag-order lang kami guys ng Grab food. Araw-araw kami guys nag-order ng Grab food. Kaya, bili lang ako ng groceries din. Pag may, pag may mga needs lang sa bahay, or needs lang para kay Nikki, doon lang ako nalabas guys para mag-grocery. So, yan, puro gamot din dyan. Puro gamot din. So, ayan lang guys ang ating video, and I hope na nagustuhan niyo yung videos ko. At don't forget to subscribe and like, and click na rin guys yung bell. Thank you so much guys, and kita-kits ulit tayo sa susunod kong video. Thank you so much guys. Bye-bye.